Dindo, nagising na mga tao sa bahay na to. Tumakas na tayo. Teka lang, malapit ko na mabuksan tong kandado. May naririnig na akong mga yabag. Mahuhuli na nila tayo. Oo, ito na. Bukas na. Bilisan mo. Tara, dito tayo sa masukal na dumaan. Akala ko ba walang tao ngayon sa malaking bahay na yan? Yun din ang alam ko eh. Malay ba natin kung nagbagong isip na hindi na lang umalis? Buti na lang hindi tayo nahuli. Mabuti na lang kamo. Kahit papano, meron tayong napala. Sayang nga, hindi natin napasokan lahat ng kwarto. Hayaan mo na. At least may nakuha pa rin tayo kahit konti. Oo nga. Teka, ano yun? Naririnig mo ba? Parang papunta sa direksyon natin. Tuwak muna tayo, bago pa nila tayo mahuli. Teka, hintayin mo ako dito. Bilisan mong tumakbo. Kailangan natin makarating sa highway. Parehong habol ang paghinga ng mag-asawa nang marating nila ang highway, kung saan kahit na 10 oras na ng gabi, ay marami pa rin dumaraang mga sasakyan. Lumingon si Dindo sa pinanggalingan nila habang sapo ang dibdib. Sa tingin niya, hindi naman sila nasundan ng mga humahabol sa kanila. Pagod na ako, Dindo. Parang hihiwalay na ang mga binti ko sa pagod. Konting tiis na lang. Hanggit dito tayo nakakalayo, hindi tayo pwede magpahinga. Wala na naman humahabol sa atin eh. Magpahinga muna tayo. Tsaka ka na magpahinga. Ay nako, pagod na talaga ako. Kung gusto mo, ikaw na lang ang maglakad. Basta ako magpapahinga ako dito. Ano ka ba? Huwag ka nga sumalampak dyan. Para kang bata eh. Ay, sa pagod na talaga ako eh. Oh, sige na nga. Pero 5 minuto lang ha. Kulang yun. Huwag ka na magreklamo. Buti nga pinagbigyan pa kita eh. Nasaan na kaya tayo? Hindi ko rin alam eh. Ngayon lang ako nakarating sa lugar na to eh. Para kasing wala man lang pampasaherong dumadaan. Hindi katulad sa atin, 24 oras ang biyahe. Mabuti pa tumayo ka na dyan. Ha? Wala pang 5 minuto ah. Huwag ka na magreklamo. Kailangan na talaga natin makalayo sa lugar na to. Kung wala tayong masakyan na biyahe, makikisakay na lang tayo. Sa tingin mo merong magpapasakay sa atin? Tingnan mo ang mga itsura natin. Baka mamaya eh, dalhin pa tayo sa istasyon ng pulis. Subukan pa rin natin. Basta maging alerto ka lang sa mangyayari. Sige na, basta makauwi lang tayo. Uy, kita mo ba yun? Yun o. Alin? Yung truck na may karagang mga gulay? Oo, tara bilisan mo. Sa ligod tayo sasakay. Ha? Ano ka mo? Hinila niya na ang kabay ng asawa at mabilis na umalis doon. Sa gilid sila ng kalsada naglakad at nag-abang ng mga pampasaherong sasakyan. May kalahating oras na rin silang naglalakad pero wala pa rin dumara ang pampasaherong sasakyan kahit jeep man lang. Hinila na ni Dindo ang kamay ng asawa at saka mabilis na lumapit sa likurang bahagi ng truck. Nakita nila ang driver nito sa tabing daan at nakatalikod sa gawin nila habang naninigarilyo. Inalalayan naman ni Dindo ang asawa na makakyat sa may kataasang truck bago siya naman ang umakyat. Nagtago sila sa likod ng mga sako ng gulay. Pilit na lamang nilang pinagkasya ang mga sarili sa maliit na espasyo. Maya-maya lang, naramdaman na nila ang marahan na pag-andar ng truck hanggang sa bumilis na ang takbo nito. Doon lamang nakahinga na maluwag ang mag-asawa. Inayos pa ni Lali ang pagkakahiga at umulan sa dibdib ng asawa. Hindi niya na talaga kinayang pigilan ang antok na nararamdaman. Hindi nila alam kung gaano katagal ang naging biyahe nila. Pareho kasi silang nakatulog at nagising na mataas na ang sikat ng araw. Nakatigil din ang truck sa tabing daan. Bumaba sila sa truck at inilibot ang paningin sa buong paligid. Wala silang natatanaw kundi ang mga puno sa paligid. Nasaan na kaya tayo? Hindi ako pamilyar sa lugar, pero parang probinsya na to. Eh, nasaan na kaya yung driver? Tingnan mo, bukas yung pintuan, no? Sandali, titignan ko lang ang driver. Uy! Ay! Bakit? May dugo. Maraming dugo. Oo nga. Nasaan kaya yung driver? Sa kanya kaya yan? Ewan ko.
Mabuti pang umalis na tayo rito. Baka mamaya eh, tayo pa mapagbintangan. Hanapin na muna natin yung driver. Baka nandyan lang siya sa tabi-tabi at nangangailangan ng tulong. Oh, sige, hanapin natin siya. Sa ilang minuto nilang paghahanap, tanging putol na braso labang ang kanilang nakita. Natitiyak nila na patay na ang driver ng truck. Bumalik sila sa truck at naghalungkat ng pwede nilang magabit. Isang patalim ang nakuha nila. Dinala nila yon at saka lumayo na sa lugar na yon. May ilang oras na rin silang naglalakad. Pero ni isang bahay wala pa silang natatanaw. Napakataas pa ng sikat ang araw ng mga sandaling yon. Matinding uhaw na rin ang nararanasan nila, maliban pa sa pagkalam ng sikmura. Nanghihina na ako dito. Dito na yata ako mamamatay. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Parang yung nilooban nating bahay, yun ang nagbigay sa atin ng kamalasan. Nagkataon lang ang lahat. Mas minalas yung driver. Ano kaya nangyari sa kanya? Kung pinatay siya, bakit hindi malang tayo nagising? Magpasalamat ka na hindi tayo nagising. Baka pati tayo ganun din ang sinapit. Oo nga, kaya swerte pa rin tayo. Kapag hindi tayo nakahanap ng bahay na pwedeng mahinga ng tulong, siguradong matutulad tayo sa driver ng truck. Ano ka ba? Huwag nga magsalita ng ganyan. Bilisan na lang natin ang paglalakad. Hanggang dumilim na lamang, ay wala pa rin silang matanaw na kabahayan. Nangihina na si Nadi. Pakiramdam niya tuyong-tuyo na ang lalamunan niya. Napaupo na lang siya sa isang tabi at sumandal sa katawan ng puno. Napapikit na lamang siya sa kawalan ng pag-asa. Nagsalimbayan din sa kanyang isipan ang mga ginawa nila ang mag-asawa. Sumagi sa isip niya na baka yun na ang karma sa masama nilang gawain. May ilang taon na rin mula nang gawin nila ang trabaho na panloloob sa mga kabahayan. Pinapasok nila ang mga malalaking bahay para nakawan. Ang nakukuha nila ay ibinibili nila ng pagkain at ibinabahagi rin sa kapwa nila mahihirap. Pero ang trabaho nilang yon ay inilihim lamang nila. Ayaw din kasi nilang mahusgahan ng mga tao. Bigla siyang napamulat ng mga mata nang marinig ang boses ni Dino na tinatawag siya. Mabuti na lang at maliwanag ang buwana. Kaya nakita niya kung nasaan ito. Tignan mo, may nakuha akong hinog na saging. Talaga? Nangihina na talaga ako sa gutom eh. Oh, kumain ka muna. Oh ito, pinagbalat na kita. Salamat. Dito na muna kaya tayo magpalipas ng gabi. Bukas na lang ulit tayo maglakad. Dapat siguro naghintay na lang tayo sa highway. Hindi dapat tayo pumasok dito sa gubat. Lalo tuloy tayong naligaw. Tama ka. Pero nandito na tayo eh. Hanapin na lang natin bukas yung paglabas sa lugar na ito. Iba ang pakiramdam ko sa lugar na to dito. Pakiwari ko eh, may mga matang nakatingin sa atin. Ano ka ba? Akala mo lang yun. Alisin mo kasi ang pag-iisip na kung ano-ano. Kung sakali na malagay tayo sa panganib, iwan mo na lang ako. Iligtas mo na lang ang sarili mo. Ano bang pinagsasabihin mo dyan? Hindi kita iiwan kahit anong mangyari. Magiging pabigat lang ako sa iyo kung sakali. Tumigil ka na nga sa pagsasalita ng mga walang katuturang bagay. Naisip ko kasi, baka karma na to sa atin dahil sa ginagawa natin panloloob sa mga bahay. Dapat ako lang ang makarma dahil ako naman ang nag-udyok na gumawa ka ng masama. Hindi man tayo ihinasal noon, nangako pa rin tayo sa isa't isa na sa hirap at ginawa, lagi tayo magkasama. Kaya itinim mo dyan sa isip mo ha, hindi kita iiwan kahit anong mangyari. Sa tingin mo kaya eh, pahiwatig na to sa atin na kailangan na natin magbagong buhay? Alam mo, naisip ko rin yan kanina. Kapag nakalisa tayo sa lugar na to, gamitin natin ang mga nakuha natin sa bahay na yon para makapagbagong buhay. Oo. Ayoko nang kumain.
Busog na ako. Oh, sige na, matulog ka na. Babantayan kita. Inayos lang ni Lani ang pagkakahiga at pumikit na rin. Kahit maraming lamok sa paligid, nakatulog pa rin siya kaagad. Si Dindo naman, pinapakiramdaman ang buong paligid. Ang sinasabi ni Lani na tila mayroong nagmamasin sa bawat galaw nila, ay ramdam din niya mula pa kanina. Pero ayaw lang niya yung sabihin dito dahil iniiwasan niyang lalong matakot ang asawa. May palagay din siya na hindi basta ordinaryo ang gumawa noon sa driver ng truck. Dahil laking probinsya siya at lumaki sa lahat ng klase ng kababalaghan, naniniwala pa rin siya sa mga nilalang ng dilim, katulad ng mga aswang. Kahit mabigat ng talukap ng mga mata, ay pilit pa rin nilalabanan ni Dindo ang antok. Mag-uumaga na rin nang tuluyan siyang igupo ng antok. Marahang yugyog sa balikat ang nagpagising sa kanya. Pupungas-pungas pa siyang ng padilat. Maliwanag na pala. Kanina ka pa magising? Hindi pa naman natatagalan. Buti pa. Kainin muna natin tong natirang saging bago tayo maglakad. Napasarap ang tulog ko kagabi. Tsaka kahit papano, nanumbalik ang lakas ko. Alam mo ba? Maraming saging sa pinagkunan ko nito. Baka ako may nangangalaga eh. Ibig sabihin, baka may kubo sa malapit. Baka may tao tayo mahihingan ng tulong. Sana nga may makita tayong tao na pwede nating mahingan ng tulong. Hindi maikakaila sa mukha ng mag-asawa ang kasiyahan na baka merong kubong malapit sa lugar na yon. Binilisan na nila ang pagkain at ang natira ay dinala na lamang nila. May ilang oras na silang naglalakad, ngunit wala pa rin silang natataraw na kahit na ano. Naisipan din nilang bumalik na lamang sa pinanggalingan. Pero hindi na nila matandaan kung saan sila dumaan. Umakyat na rin sa taas ng puno si Dindo. Pero walang hanggang bundok at gubat lamang ang kanyang natatanaw. Dismayado siyang bumaba ng puno. Ngunit sa kalagitnaan ay biglang nabali ang sangang tinutungtungan niya at tuluyang siyang nahulog. Unang bumagsak ang kanyang pangupo. Agad naman siyang dinaluhali Lani na mangiyak-iyak at sobrang nag-aalala sa nangyari sa kanya. Namimilipit naman sa matinding sakit si Dindo. Sana masakit sa'yo. Nabali at ang balakang ko. Ang sakit. Huwag ka munang gagalaw ha. Maghahanap ako ng pwedeng ipantapal na halamang gamot. Huwag ka na lumayo. Dito ka lang sa tabi ko. Sa tingin ko, kailangan ko lang na magpahinga. Baka kasi napasama ang bagsak mo eh. Wala tayong magagawa kung napasama nga. Hindi rin tayo makakahingi ng tulong. Wala akong makita na kubo kahit saan. Ano? Ibig mong sabihin, habang buhay na lang tayong narito sa gubat? Isang himula na lang ang makakapagligtas sa atin. Parusa na nga to sa atin. Pwede naman kasi maging mabuti tayo eh. Pero mas pinili pa rin natin maging masama. Siguro nga. Tanggapin lang natin ang kapalaran natin. Ayoko mamatay sa lugar na to. Gusto ko pa magbagong buhay. Huwag ka nang umiyak. Ang importante naman eh, magkasama pa rin tayo hanggang sa huling sandali. Talaga bang dito na tayo mamamatay? Sana may isang himulang mangyari. Yumakap na lang si Lani sa asawa habang nakasandal ito sa katawan ng puno kung saan ito nahulog. Kitang-kita naman sa mukha ni Dindo ang matinding sakit na nararamdaman. May ilang minuto na silang nasa ganong ayos nang biglang may lumitaw na matandang lalaki sa kanilang harapana. May akay-akay itong kalabaw habang matiim ang titig sa kanila. May ilang sandali lang na nakamulagat ang mga mata ng dalawa habang walang kurap na katitig sa matandang lalaki. Ang tingin nila sa matandang lalaki ay tila aparisyon.
Totoo ba to? Hindi ba tayo namamalikmata lang? Baka ito na ang himalang sinasabi mo. Anong ginagawa niyo sa gitna ng gubat? Totoo po ba kayo? Pa sinasabi mo, iho? Naliligaw po kami, tatang. Kakahapon pa po kami nandito. Malapit na naman pong gumabit. Hindi namin alam ang gagawin. Tulungan niyo po ang asawa ko. Nahulog siya sa puno. Baka napasama ang pagkakahulog niya. Huminahon lang kayo. Tutulungan ko kayo makalis sa lugar na ito. Maraming salamat po, tatang. Kaya mo bang tumayo, iho? Humawa ka sa akin at isasakay kita sa karumata ko. Aray! Masakit po talaga ang balakang ko eh. Tiisin mo lang ang sakit. Kailangan na natin makalayo kagad dito bago sumapit ang gabi. Salamat po sa inyo. Akala po talaga namin wala nang darating na tulong eh. Hindi ko rin alam kung bakit ako hinila nitong kalabaw ko na dito sa parting ito dumaan. Madalas kasi sa kabila kami dumadaan eh at tumatawid lang kami sa ilog. Humiga ka lang dito. Ikaw rin, iha. Sumakay ka na rin. Dito lang sa likod ng kalabaw ako sasakay. Marami pong salamat sa inyo. Kumapit lang kayong mabuti ha, at aalalayan ko rin ang asawa mo. Magiging matagtag ang biyahe natin. Tumango naman si Lani. Umayos na siya sa pagkakaupo. Iyon ang kauna-unahang pagkakataon na sumakay siya sa karumata. Kaya hindi siya komportable. Pakiwari niya. Ano mang sandali ay maaari siyang tumalsik. Si Dindo naman ay napapaigik dahil malog ang karumatang sinasakyan nila. Makalipas ang 30 minuto, narating na rin nila ang bahay ng matandang lalaki. Nakatirik ang bahay nito sa gitna ng palayan. Nang tumigil sila, tumulong pa ang matandang lalaki sa pag-alalay kay Dindo hanggang makapasok sa loob ng bahay. Pinahiga siya sa katring naroroon na may sapin na manipis na tela. Dumapa ka, iho. Titignan ko lang ang pinsala sa likod mo. Oho. Marunong po ba kayong manggamot? Isa akong albularo sa lugar na ito. Matindi ang pinsala ng buto mo pababa sa balakang. Bantayin mo muna ang asawa mo. Lalabas lang ako para kumuha ng mga halamang gamot. Sige po, tatang. Salamat naman at isa pa palang albularo nakatagpo sa atin. Tama ang sinabi ng matandang lalaki. Matindi ang pagkakabagsak mo. Ha? Bakit mo naman nasabi? Nakaumbok na kasi ang buto mo at nangingitim na rin. Ha? Kaya pala sobrang sakit. Tapos kapag gumagalaw ako, aray, halos kapusin ako ng hininga. Sana naman eh, huwag magiging grabe ang pinsala. Sana nga. Magkahalong takot at sakit ang mababaka sa mukha ni Dindo. Samantalang si Lani naman ay labis ang pag-aalala sa kalagay ng asawa. Bigla rin sumagi sa isip niya na baka malumpo ang asawa dahil sa pagkakahulog nito. Lumipas ang nakakainip na sandali bago muling bumalik si Tata Teban. May dala-dala itong mga dahon at balat ng katawan ng puno. Walang imik na umupo siya malapit kay Dindo. Hinawakan ito ang likod ng lalaki at saka hinawakan ang buto. Hindi naman madiin ang pagkakahawak doon ng matandang lalaki, pero napahiyaw sa matinding sakit si Dindo. Napatutop na lang sa bibig si Lani dahil sa matinding awa. Tiisi mong sakit kung ayaw mong malumpo. Ang sakit! Ayan, tapos na. Tatapalan ko lang ng halamang gamot na may langis. Para pong biglang nawala ang sakit. Kailangan mo pa rin mag-ingat na hindi pasukin ng lamig. Maraming salamat po. Maraming salamat po, tatang, sa paggamot ninyo sa asawa ko. Wala yun, iha. Tungkulin ko talaga ang manggamot. Ako nga pala si Teban. Tata Teban lang ang tawag niya sa akin. Siya po si Dindo. At ako naman po si Lani. Sa kabila ng hindi magandang sitwasyon ng pagkikita natin, natutuwa akong makilala kayo. Tiyak, nagutom na kayo. Dito lang kayo ha, at magluluto muna ako. Tutulungan ko na po kayo. Hindi na, iha. Bantayan mo na lang ang asawa mo.
Tatawagin ko na lang kayo kapag nakaluto na ako. Nasundan na lamang ng mag-asawa si Tata Teban nang lumabas siya ng bahay. Halata sa aura ng matandang lalaki na mabuti itong tao. Kaya napanatag din ang kalooban nila. Habang naghihintay, inikot naman ni Lani ang paningin sa buong bahay. May kung ano-anong bagay ang nakasabi sa dingding ng bahay. May isang bagay ang nakaagaw sa kanyang atensyon, kaya nilapitan niya yon. Tila yun latigo at meron ding mga bawang na ginawang kwintas na nasa bintana. Para saan kaya ang mga to? Pangontra sa mga aswang. Ha? Aswang baka mo? Yung isa na parang latigo, yun o. Tawag dyan buntot pagi. Bakit kaya may ganyan si Tata Teban? Madalas kasi kapag albularyo, may mga ganyan talaga sila. Proteksyon nila yan laban sa iba't ibang mga elemento. Ibig kayang sabihin, may aswang sa lugar na to? Hindi ko alam. Nakakatakot pala ang lugar na napuntahan natin. Huwag ka na mag-alala. Makakalis rin tayo sa lugar na ito. Baka bukas pwede na tayo magpatid kay Tata Teban sa sakayan. Sana nga makaalis na tayo dito. Hindi talaga ako komportable sa lugar na to eh. Halos isang oras din bago muling pumasok si Tata Teban. Niyaya na sila nito kumain. Kaya pala natagalan ito ay dahil kinatay pa niya ang alagang manok para merong maipaulam sa kanila. Dahil sa mantinding gutom, nang malanghap nilang umuusok pang tinola, hindi na nahiyang mag-asawa na kumain. Animoy parang mauubusan sila nang lantakan nila ang pagkain. Pasensya na po kayo. Gutom na po talaga kami. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya. Para sa inyo talaga ang niluto kong yan. Kaya kumain lang kayo. Maraming salamat po talaga sa inyo, Tata Teban. Utang po namin sa inyo ang pangalawa naming buhay. Akala po talaga namin hindi na kami makakaalis sa lugar na yun. Para na po kaming naliligaw. Kaya nga po umakit na ako sa puno . Pero ni isang bahay po, wala akong matanaw. Tiyak na sinadya ko yung iligaw. Ha? Ano pong ibig niyo sabihin? Ang lugar kung saan ko kayo nakita ay doon din nakatira ang isang tikbalang. Tikbalang po? Kung sino man ang pumasok sa kanyang teritoryo, hindi na nakakalabas pa. Kaya po pala kahit anong gawin namin, hindi kami makalis sa lugar na yun. Pakiramdam ko rin po, may mga matang nakamasid sa amin. Mabuti na lang po napadaan kayo. Malakas ang pakiramdam ng alaga kong kalabaw. Kaya nung hilahin niya ako sa gawing yun, sumunod na kaagad ako. Alam ko kasi may naisang ipakita sa akin. Tata Teban, saan po ang daan palabas sa lugar na ito? Kapag tuluyan ka nang gumaling, ako mismo maghahatid sa inyo sa sakayan. Sa ngayon, manatili muna kayo sa bahay ko. Salamat po, Tata Teban. Kaya lang po nakakaya naman sa inyo. Huwag kayong mahiya. Naniniwala kasi ako na nakatakda talaga ang mag-cross sa mga landas natin. Ano pong ibig niyong sabihin? Malalaman mo rin, iha. Sa ngayon, kumain na muna tayo. Nagkatinginan naman ang mag-asawa. Pero hindi na muling nagsalita. Itinuloy na rin nila ang pagkain. Pagkatapos ng hapunan, si Lani na ang nagpresenta na magligpit ng mga ginamit nilang pinggan at kubyertos. Habang ang asawa at si Tata Teban naman ay nagkukwentuhan sa loob ng bahay. Nung gabing yun, pareho silang hindi makatulog na mag-asawa. Sinuliyapan pa ni Dindo ang matandang lalaki na nasa kabilang katre at nasa loob ng kulambo. Dahil maliwanag ang buwan ng gabing yun, pumapasok ang silahis nito sa dingding na yari sa sawali. Nagkatinginan silang mag-asawa nang makarinig ng mga yabag ng kabayo na sinabayan pa ng paghalinghing nito. Kabayo ba yun? Parang baka alaga ni Tata Teban. Parang nasa malapit lang . Ha? Teka, sisilipin ko siya may bintana. Ha? Totoo ba to? Bakit? Anong nakita mo? Meron ngang tikbalang. Ano? Sinundan kaya niya tayo rito? Hindi ko alam.
Anong ginagawa niya? Nagpapaikot-ikot lang siya sa labas ng bakuran nitong bahay. Tingin ko hindi siya basta makakapasok. Parang may haring na pumipigil sa kanya. Ilang sandali pa, umalis na rin ang tikbalang sa harapan ng bahay ni Tata Tebana. Nakahinga naman ng maluwag ang mag-asawa. Nang sulya pa nila ang matandang lalaki, mahimbing pa rin siyang natutulog. Kahit tuluyan nang nawala ang antok ng mag-asawa, pinilit pa rin nilang matulog ng gabing yun. Kinabukasan, kinuwento nila ang nakita nila nung gabi. Huwag kayong matakot. Hanggat narito kayo sa bahay ko, hindi kayo magagalaw ng tikbalang na yun. Walang anumang elementary na makakapasok sa bakuran ko dahil sa mga pangontrang inilagay ko. Ah, kaya po pala hanggang labas lang siya ng bakuran nyo? Ganun na nga. Kaya alisin nyo na ang pag-aalala nyo. Tiyak na hindi na yung babalik pa. Eh, hindi ko lang po maiwasan na matakot eh. Yun po kasi ang kauna-unahang pagkakataon na makakita ko ng tikbalang. Hindi naman talaga sila nananakit. Inililigaw lang nila madalas ang taong nagagawi sa kanilang teritoryo. Ngayon alam ko na po. Ah, maiba nga pala ako. Kumusta ng pakiramdam mo? Ayos na ba ang likod mo? Ah, maayos na po ang pakiramdam ko. Ni konti po eh, wala na akong nararamdamang kirot. Para nga lang po siyang nagdahilan eh. Mabuti na ba kung ganon? Tata Teban, baka po pwede nyo na kaming samahan sa sakayan. Talaga bang gusto nyo nang umalis? Opo, sana eh. May kailangan pa po kasi kaming gawin. Sige. Pagkatapos natin kumain, ihatid ko na kayo sa sakayan. Marami pong salamat, Tata Teban. Lagi nyo lang tatandaan ha. Bukas ang bahay ko kung sakaling babalik kayo rito. Tanging ngiti lang ang itinugon ng mag-asawa. Pareho kasi ang laman ng kanilang isipan na wala na silang balak na bumalik sa lugar matapos ang hindi magandang karanasan. Pagkatapos nga nilang kumain, sinamahan na sila ni Tata Teban sa sakayan ng habal-habal kung tawagin sa lugar na yon. Habang ang naglalakad, napansin ang mag-asawa na marami na palang kabahayan sa lugar na yon. Kakaibang titig ang ibinabato sa kanila ng mga taga roon. Ang iba naman ay kuryosidad ang mababanaag sa kanilang mga mukha. Nang makarating sa pila ng habal-habal, sinabi lang ni Tata Teban sa driver kung saan sila ihahatid. Nagpasalamat muli ang mag-asawa sa matandang lalaki. Habang umaandar ang habal-habal, hindi maiwasan ni Dindo ang makaramdam ng lungkot. Kaya nilingon pa niya ang matandang lalaki. Nabanaag rin niya sa mukha nito ang kakaibang lungkot. May ilang oras din silang bumiyahe pabalik sa bayan kung saan sila nakatira. Mula nang makauwi silang mag-asawa, lagi nang balisa si Dindo. Wala rin siyang ganang gumawa ng kahit anong bagay. Nagtataka na rin sila ni sa kakaibang ikinikilos niya. May problema ba? Ha? Bakit mo naman naitanong? Napansin ko kasi na ilang araw ka nang wala sa sarili eh. Ah, hindi ba napag-usapan natin dati na magbabagong buhay na tayo? Oo, kaya nga hindi na tayo nanloloob ng mga bahay eh. Naisip ko lang, bakit hindi tayo tumira sa malayong lugar? Malayo dito, doon sa tahimik na lugar na walang nakakalam sa gawain natin dati. Diretsahin mo nga ako. Ano bang gusto mong sabihin? Bumalik na lang tayo kay Tata Teban. Ha? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Doon mo gustong tumira? Oo. Pinag-isipan ko itong mabuti. Sasama ka ba? Oo naman. Kailangan pa bang itanong yan? Kung nasan ka, dapat nandun din ako. Pero bakit doon? Hindi ko rin maipaliwanag eh. Siguro naalala ko lang kay Tata Teban yung yumaong ama-amahan. Tsaka mag-isa na lang naman si Tata Teban eh. Tingin ko gusto niya rin tayo makasama. Mas okay nga siguro kung sa malayo tayo magbabagong buhay. Salamat Lani ha. Sa hirap at ginhawa, hindi mo ko iniwan. Pagkatapos ng araw na yun,
nagligpit na ng mga gamit ang mag-asawa. Ang mahalagang bagay lang ang kanilang dinala sa pag-alis. Muli silang bumiyahe papunta sa lugar kung saan nila nakilala si Tata Tebana. Dahil tanghali na sila umalis, ginabi na sila sa daana. Wala nang habal-habal sa kanto kung saan sila dapat sumakay. Paano yan? Wala na tayong masasakyan papasok. Wala tayong pagpipilian kundi ang nakarin ang papasok ng sityo. Ha? Hindi ba delikado? Hindi naman siguro. Kapag binadaanan tayong bahay, pwede siguro tayong makiusap na magpalipas ng gabi. Kung ganun eh, umpisahan na natin maglakad. Dapat pala mas inagahan natin ang pag-alis sa bahay. Wala na tayong magagawa. Hindi naman natin akalain na may banggaan tayong madadaanan kaya tayo natagalan sa biyahe. Sabagay. Buti na lang maliwanag ang buwan. Nakikita pa rin natin ang dinadaanan natin. Bilisan na lang natin ang paglalakad. Kanina pa ako kinakabahan eh. Naalala ko kasi yung nangyari sa atin dati. Huwag kang matakot. Nandito naman ako eh. Alam ko naman na hindi mo ako pababayaan. Pero hindi ko talaga maiwasan ang kabahan eh. Paano kung hindi pangkaraniwan ang makasalubong natin? Katulad ng tikba lang? Oo. O kaya maligno. Tinatakot mo lang ang sarili mo sa pag-iisip ng mga ganyan eh. Nakakita na nga tayo ng tikbalang eh. Kaya hindi ko lang tinatakot ang sarili ko. Basta huwag ka lang lalayo sa tabi ko. Tindo. Bakit? Kasi may tao sa harapan natin. Ha? Sino kaya sila? Hindi maganda ang kutob ko sa kanila. Kumapit ka lang sa akin. Akong bahala. Ano kayang ginagawa nila dyan sa ganitong oras? Hindi ko alam. Pero baka taga rito lang ang mga yan. Nanginginig ang buong katawan ni Lani habang nakahawak sa braso ng asawa. Hindi rin niya inaalis ang pagkakatingin sa dalawang tao na nakatayo sa gitna ng daan. Gumilid pa silang mag-asawa habang nilalampasan ang dalawang tao na pawang nakatingin din sa kanila. Parehong nakasuot ng hudang mga ito kaya hindi nila makita ang mga mukha. Hindi tuloy nila makita ang pagkakakilanlan ng mga ito. Halos hilahin na rin ni Dindo ang asawa dahil halos hindi na ito makahakbang. Nang makalampas sila sa dalawang tao, binilisan na nila ang paglalakad kahit may kabigatan ang dala nilang mga bagahe. Habang palayo, nakaramdam sila ng pangingilabot at pagtaas ng balahibo sa buong katawan. Sabay pa silang napalingon sa pinanggalingan nila. Ngunit ganun na lamang ang gulat nila nang makita nila na wala na roon ang mga taong yun. Kundi dalawang malaking itim na baboy ang naroon. Pulang-pula ang mga mata nila. At dahil sa liwanag ng buwan, kitang-kita nila ang pagtulo ng mga laway ng mga yun. Agad na hinila ni Dindo ang kamay ng asawa at mabilis na lumayo sa lugar na yun. Bilisin mo, Lani! Hindi na tayo dapat maabutan! Nasaan na ang dalawang tao kanina? San galing ang mga baboy na yun? Sila din ang mga baboy! Natitiyak kong mga aswang sila! Aswang! Ayokong makain ng aswang! Kaya bilisan na natin! Teka lang! Parang wala nang sumusunod sa atin! Ha? Oo nga! Wala na nga sila! Saan kaya sila nagpunta? Baka umalis na sila! Bilisan na natin na makalayo tayo rito. Sana nga wag na silang... Hindi. Nakaharang sila sa daraanan natin. Ito na yata ang katapusan natin, Dindo. Teka, itong patpat. Itataboy ko sila habang tumatakas ka. Ano? Hindi maaari. Sabay tayong aalis sa lugar na to. Hahabulin nila tayo, Lani. Kailangan isa sa atin na makaalis. Ayoko. Hindi kita iiwan. Lani, wag na sana matigas ang ulo mo. Sige na, umalis ka na! Pero... Sa direksyon na yung katumakbo! Pangako, susunod ako sa'yo! Yumaka pa si Lani sa asawa bago mabilis din na kumalas at tumakbo sa itinuturo nitong direksyon. Hindi lumilingon na tumakbo siya ng tumakbo. Hanggang sa kanyang paglingon, hindi na niya makita ang asawa. Sa kanyang pagtakbo,
hindi niya akalain na meron siyang makakasalubong. Napahinto siya sa pagtakbo at parang itinulo sa kanyang kinatatayuan. Nanatili lamang siyang nakatingala sa taong nasa kanyang harapan. Samantala, kahit nanginginig sa takot, buong tapang pa rin hinarap ni Dindo ang dalawang malaking itim na baboy. Sumisingasing pang mga yon habang nanlilisik ang mga mata. Ang isa sa kanila ay biglang sumugod sa kanya. Nang makalapit sa kanya, agad niya yung hinataw ng hawak na patpat. Ngunit nabali lamang yon. Nahagip nito ang kanyang binti at napaigig na lamang siya nang bumaaw na mga ngipin ito sa kanyang balat. Kahit bali na ang patpat na hawak, ginamit pa rin niya yon at paulit-ulit na hinataw ang nagngangalit na itim na baboy. Sandaling nilubayan siya nito bago muling sumugod sa kanya. Natumba siya sa lupa habang nasa ibabaw niya ito. Pilit nitong inaabot ang kanyang mukha. Buong pwersa naman na itinutulak niya ito. Isang sigaw ang kanyang narinig. Sa paglingon niya sa kanyang kanan, naroon si Tata Teban at ang asawa niyang si Lani. Mabilis na lumapit si Tata Teban at makailang ulit na itinarak ang hawak na itak sa likod ng baboy. Isang malakas na angin naman ang pinakawala ng isa pang baboy. Nagpaikot-ikot yun at nagwawala sa galit bago sila sinugod. Makailang beses pa yun nahataw ni Tata Teban bago nagawang tumakas. Pagdating sa bahay ni Tata Teban, agad na ginamot ng matandang lalaki ang binti ni Dindo. Ngunit masyadong malalim ang sugat nito. Nang gabing yun, tuluyang nawalan ng binti si Dindo. Maswerte pa rin kayo dahil hindi kayo tuluyang napahamak ng gabing yun. Lalo ka na, Lani. Mabuti na lang po at dumating kayo sa tamang oras. Iniisip ko na lang na karma na to sa akin dahil sa masasamang gawain ko noon. Kailangan nyo magpakatatag. Lalo na ngayon na magiging magulang na kayo. Oh, ano pong ibig nyo sabihin? Buti sa asawa mo, Dindo. Nagkakamali po kayo, Tata Teban. Imposible ang sinasabi ninyo. Ah, tama po ang asawa ko, Tata Teban. Hindi na po kasi siya maaari magbuntis eh, mula nung ilang beses siyang nakunan. Pwede kayo magpatingin sa doktor sa bayan para makatiyak kayo. Posible nga kaya na buntis ako? Kaya siguro hindi pa ako dinadatnan ng buwan ng dalaw ko. Pero hindi ba sabi ng doktor na tumingin sa'yo dati, hindi ka na magkakaanak? Pwede naman nagkamali lang ang doktor na yun sa pagsuri niya sa akin eh. Hindi naman sila Diyos para magsalita ng tapos. Ha? Kung ganun, magiging tatay na rin ako sa wakas? Sana nga talagang totoo na buntis ako. Akala ko pinaparusahan kami sa hindi pagkakaroon ng anak dahil sa ginagawa namin. Ngayon pa lang binabati ko na kayo. Masayang-masaya ang mag-asawa sa magandang pangyayaring yun sa kanilang buhay. Para makumpirma nga na nagdadalang tao si Lani, pumunta siya sa bayan para kumonsulta sa isang doktor. Doon nakumpirma nga niya na dalawang buwan na siyang buntis. Masayang-masaya siyang umuwi ng araw na yun. Habang nasa daan, hindi mapawi-pawi ang ngiti sa labi niya. Malapit na sana siya sa bahay ni Tata Teban nang makarinig siya ng pag-iyak. Nakakaramdam man ng takot, mas nanaig naman sa kanya ang kuryosidad na hanapin ang taong umiiyak na yun. Sa likod ng mayabong na puno, meron doong matandang babae na nakayup-yup habang umiiyak. Hindi na siya nagdalawang isip na lapitan yun at tanungin. Ayos lang po kayo, Lola. Nagluloksa kasi ako ngayon dahil sa pagkamatay ng anak kong babae. Nakikiramay po ako sa inyo. Alam ko po na mahirap mawalan ng anak. Pasensya ka na, iha ko na abala kita. Hindi niyo naman po ako naabala. Pauwi na rin po kasi ako nang marinig ko ang pag-iyak ninyo.
Hindi ka siguro taga rito sa lugar na ito. Ngayon lang kita nakita eh. Dayo lang po kami ng asawa ko rito. Diyan po kami kay Tata Teban nakatira. Kay Teban baka mo, sa bahay ng albularyong yon. Opo, kilala niyo po ba siya? Oo, magaling siyang albularyo. Pero hindi kami personal na magkakilala. Ako nga po pala si Lani. Kilala ako sa palayaw na Korong. Sa may dulo na nitong sitio ako nakatira. Ah, Aling Korong, huwag niyo po sanang mamasamahin ang pagtatanong ko. Ano po ba ang kinamatay ng anak ninyo? Inatake kami ng masasamang loob. Hindi nakaligtas ang anak kong si Connie. Pasensya na po sa nangyari. Sadya po talaga may mga taong halang ang kaluluwa. Tama ka, Iha. Paano, Iha? Kailangan ko nang umalis. Salamat sa pakikipag-usap mo sa akin. Gumaan kahit papano ang pakiramdam ko. Mag-iingat ka, ha? At ingatan mo rin ang dinadala mo. Ho? Paano niyo po nalaman na buntis ako? Isa rin akong ina, kaya alam ko. Mag-iingat din po kayo, Aling Korong. Salamat, Iha. Sana magkita pa tayo at makapagkwentuhan. Tsak po, magkikita pa po tayo. Maliit lang naman po ang sityo na to. Makahulugang ngumiti kay Lani ang matandang babae bago siya naglakad palayo. Nakatanong naman si Lani sa kanya hanggang mawala na siya sa likod ng mga mayayabong na puno. Pag-uwi naman sa bahay, masayang ibinalita ni Lani sa asawa na 2 buwan na siyang buntis. Tuwang-tuwa naman si Dindo at wala ng pagdududa sa isipan niya na totoo nga ang sinabi ni Tata Teban sa kanila. Kailangan na nating ingatan ang sanggol sa sinapupunan mo. Huwag kang mag-alala. Ingatan ko na ang magiging anak natin. Nakakalungkot nga lang dahil nawalan ako ng binti. Matagal pa bago ko makakapagtrabaho. Malaki pa naman ang ipon natin eh. Tsaka meron pa tayo dyang pwedeng ibenta. Lani, gusto ko sana yung ibang mapagbebentahan. Ipamahagi natin sa mga tao rito. Walang problema sa akin. Gusto ko na rin kasing mabura lahat ng masasama nating ginawa noon. Kapag naibenta na natin ang mga yun, wala nang magpapaalala sa atin sa nakaraan. Humingi tayo ng tulong kay Tata Teban pagdating niya mamaya. Nasaan nga pala siya? May sumundo sa kanya kanina eh. Kailangan daw magamot ang anak ng lalaking sumundo sa kanya. Swerte talaga natin na nakilala natin si Tata Teban. Oo nga, sinabi mo pa. Unang kita ko pa lang sa kanya. Magana ang loob ko eh. Basta, ang hirap ipaliwanag eh. Madilim na noon nang dumating si Tata Teban galing sa panggagamot niya. Nakaluto na rin si Lani ng kanilang hapunan na mga oras na yon. Agad na rin sinabi na mag-asawa ang kanilang plano at saka ipinakita rito ang mga alaas na hindi biro ang halaga. Kitang-kita sa mukha ng matandang lalaki ang pagkamangha sa nakikita. Kaya mana nang maituturing ang mga ito. Tiyak na maraming makikinabang na taga-sityo nito. Sigurado na ba kayo na gusto nyong ibenta ang lahat na ito? Oho. Kaya nga po kami bumalik dito para magbagong buhay eh. Hindi po namin yun magagawa kung nasa amin pa rin yung mga yan. May kakilala ako na pwede nating lapitan para maibenta ang mga ito sa mataas na halaga. Salamat po Tata Teban. Kumuha din po kayo sa mga pagbebentahan bago natin ipamahagi sa mga tao. Hindi ko na kailangan yan, Iho. Kontento na ako sa kung anong meron ako. Masaya na ako na pinili niyong manatili sa piling ko. Tipid na napangiti si Dindo sa tinura na yon ng matandang lalaki. Tuwing nagsasalita ng gano'n ito, may kakaibang nararamdaman si Dindo. Pakiwari niya, may nais pang sabihin ng matanda sa kanya. Nais man niyang magtanong, tila mayroon namang pumipigil sa kanya. Makaraan nga ng 1 linggo, naibenta na lahat ng gamit at alahas
na kanilang nakuha sa panuloob sa mga kabahayan noon. Katulad ng sinabi nila, ipinamigay nila yun sa mga taong naninirahan sa sityo na yon. Mas lalong naging malapit ang mag-asawa sa mga taga roon at tinanggap na silang residente ng lugar. 5 buwan na noon ang tiyan ni Lani. May kalakihan din ang kanyang tiyana, kaya hirap na siyang kumilos. Si Dindo naman ay kasakasama lagi ni Tata Teban sa bukid. Hindi naging hadlang ang pagkakaputo ng binti nito para hindi makapagtrabaho. Sa tulong ng saklay, nagagawa pa rin itong makatulong sa pagtatrabaho. Tag-araw noon, kaya napakatining lagi ng sikat ng araw. Kaya madalas, nasa labas ng kubo si Lani. Madalas siyang maglagi sa duya na ginawa ng asawa. Habang namamahinga, isang panauhi ng biglang dumating. Agad siyang napatayo sa duya na para lumapit sa matandang babae na kilalang kilala niya. Kumusta po kayo, Aling Kurong? Mabuti naman, iha. Hinanap ko po kayo na namahagi kami ng tulong sa mga taga rito. Nabalitaan ko ngayon na makabalik ako rito. Umalis po pala kayo? Oo, iha. Dinalaw ko ang isa kong malayong kamag-anak. Ang bilis lumaki ng tiyan mo ah. Oo nga po eh, kaya nangihirapan na rin akong kumilos. Maaari ko bang hawakan ng tiyan mo? Ho? Oo naman po. Naalala ko na naman kasi ang namatay kong anak. Alam ko pong nagluluksa pa kayo hanggang ngayon. Hayaan niyo po. Kapag nanganak na ako eh, ipapakita ko po sa inyo ang anak ko. Talaga, iha? Pwede ko ba siyang hawakan o kargahin man lang? Oo naman po. Binibigyan ko po kayo ng permiso. Pinaligaya mo ko, iha. Salamat at kahit papano, maiibsan ang pangungulila ko sa aking anak. Baka po gusto niyo po munang pumasok. Huwag na, iha. Napadaan lang talaga ako rito. Gusto lang kitang kumustahin. Aalis na rin ako. Sigurado po ba kayo? Ayaw niyo man lang ng maiinom? Hindi na, iha. Salamat na lang. Lagi ka bang nag-iisa rito sa bahay ninyo? Opo. Ganitong oras po kasi nasa bukid si Tata Teban at ang asawa ko. Lagi na lang kitang dadalawin kung ganon. Sige po, Aling Kurong. Minsan nga po eh, naiinip ako dito at wala man lang makakwentuhan. Asahan mo lagi kitang dadalawin dito sa inyo. Kumaway pa si Lani sa matandang babae nang paalis na ito. Nang mawala na sa paningin niya si Aling Kurong, bumalik na siya sa pagkakahiga sa duyan. Noong hapon na dumating si Tata Teban at Dindo, nakaramdam kaagad ng kakaiba sa paligid ang matandang lalaki. May naging bisita ka ba rito kanina? Oo, dumating po kanina si Aling Kurong. Pero hanggang labas lang po siya ng bakod. Niyayaya ko nga pong pumasok pero ayaw niya. Ha? Ano pa ang sinabi sa'yo ng matandang yon? Nakipagkwentuhan lang po siya sandali. Ako, iwasan mong matandang yon, iha. Huwag na huwag mo rin pahahawakan sa kanyang tiyan mo. Bakit naman po? Hinala ng mga taga rito na isang aswang ang matandang yon. Ho? Aswang po si Aling Kurong? Oo. Matagal ko na siyang hindi nakikita. Pero ngayon na nagpakita muli siya sa sityo, malakas ang kutob ko na meron siyang binabalak na hindi maganda. Iyon na po kasi ang pangalawang beses na nakausap ko siya. Mabait naman po siya. Nagpapanggap lang na mabait ang matandang yon. Pero maitim ang budhi niya. Nakausap niya na po ba siya? Hindi pa. Dahil sa tuwi-tuwin ay umiiwas siya sa akin. Hindi naman din siya makatingin ng diretso sa aking mga mata. Lani, makinig na lang tayo kay Tata Teban. Para din sa'yo sinasabi niya. Oo, kaya lang kanina gusto niyang hawakan ng tiyan ko at pinagbigyan ko siya. Ano? Bakit mo hinayaan na hawakan niyang tiyan mo?
Kasi nga nangungulila siya sa namatay niyang anak. Saka akala ko mabait talaga siya eh. Eh, wala na tayong magagawa pa. Gagawa na lamang ako ng mga pangontra para hindi na siya makalapit sa iyo sa susunod. Nang gabing yun, hindi makatulog si Lani. Napakalinsangan kasi ng kanyang pakiramdama. Gusto sana niyang maligo. Pero kanina pa naghihilik ang kanyang asawa. Nasa likod kasi ang banyo at kailangan pa niyang lumabas. Kinuha na lamang niyang pinilas na karton at saka nagpaypay. Nang mangalay, huminto siya sandali. Bigla siyang nakarinig ng tila kalusko sa silong ng kanilang bahay. Bumaba siya ng katring hinihiga nilang mag-asawa at sinilip ang silong. Napatili siya nang makita ang mabalahibong nilalang sa ilalim habang nanlilisik ang mapupulang mga mata. Agad na nagising ang mga kasama. Mabilis na kumuha ng itak si Tata Teban at lumabas ng bahay. Si Dindo naman, pilit pinapakalma ang asawa. May aswang sa silong ng bahay! Tahan na, hindi siya makakapasok dito sa loob. Hindi naman yun nahayaan. Natakot lang ako. Aray ko, ang tiyan ko, kumikirot. Ha? Saan naman sakit? Ang tiyan ko pababa sa pusot. Baka may masamang mangyari sa anak natin, Dindo. Teka, hihingi ako ng tulong. Tata Teban! Sila ni po kailangan ng tulong! Ano nangyayari? Masakit po ang tiyan niya! Hindi pa naman niya kabuhalan ah! Sandali, kukunin ko ang langis ko! Kinuha ni Tata Teban ang langis niya sa eskaparate. Pinataas niya kay Dindo ang suit nitong duster. Pareho pa silang nagulat nang makita ang tiyan ni Lani. Umaalon-alon kasi yun at may mga nakalitaw na mga ugat. Agad na pinahiran ni Tata Teban ng langis ang babae at saka nag-usan ng dasal. Napahiyaw naman si Lani sa matinding sakit. Kinuha rin ni Tata Teban ang suit na kwintas at saka yun idinikit sa tiyana. Makailang beses na umalon-alon ang tiyan ni Lani bago yun kumalma at nawala ang mga ugat. Ayos ka na ba? Oo, pero kanina talagang sobrang sakit. Parang binibiyak sa sakit ang tiyan ko. Mula ngayon, puro itim na dasal lang susutin mo. Lagi mo rin papahiran ng langis ang tiyan mo, ha, bago matulog. Inaaswang po bang asawa ko? Ganun na nga. Hindi titigil ang nilalang na yon hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. Ayokong mawala ang anak natin dito. Hindi ako papayag. Hindi magtatagumpay ang aswang na yun. Poprotektahan ka namin ni Tata Teban. Tama ang asawa mo, Lani. Hindi ka namin pababayaan. Mula ng gabing yun, hindi na pinasama ni Tata Teban si Dindo sa bukid. Ibinili na lang niya rito na bantayan ang asawa. Iniwan niya rito ang isa pang itak na pag-aari niya. Sinabi niyang kahit araw, may paraan ang mga aswang para makalapit kay Lani. Nakatanaw pa ang mag-asawa sa papaalis na matanda. Lingid sa kanila. Pumunta si Tata Teban sa bahay ni Aling Kurong sa dulong bahagi ng sityo bago tumuloy sa bukid. Malayo pa lamang si Tata Teban. Lumabas na ng kubo na yun ang matandang babae para harapin siya. Kanino ko utang ang pagdalaw mo sa akin ito, Teban? Lubayan mo na si Lani at ang magiging anak niya. Sino ka para utusan ako? Huwag mo akong subukan, Kurong. Ang lakas ng loob mong pagbantaan ako sa mismong bakuran ko. Alam mo ang kaya kong gawin. Pwes, hindi ako natatakot sa iyo. Kukunin ko ang anak ni Lani at hindi mo ako mapipigilan. Ang sanggol na iyon ang magiging kapalit ng anak kong pinatay mo. Tama ako kung ganon. Kayong umatake sa mag-asawa nung gabing yon. Kami nga, dahil sa pakikialam mo, nasawi ang anak ko! Hayaan mo na ang mag-asawa. Ako na lang ang gantihan mo. Tutal, ako naman ang may kasalanan sa pagkamatay ng anak mo. Hindi ikaw ang gusto kong magbayad, kundi sila! Dahil sila ang dahilan kung bakit mo nagawang paslangin ang anak ko! Hindi ako papayag na magawa mong masama mong balak!
umalis ka na sa bakuran ko, Teban! Nais pa sanang magsalita ni Tata Teban, ngunit tinalikuran na sana matandang babae. Napakuyom na lamang siya ng kanyang kamao bago nilisan ang lugar na yon. Sa nakalipas naman na araw, naging matiwasay ang pamumuhay ng mag-asawa. Hindi na naman naulit ang pagdalaw sa kanila ng aswang. Sa kabila doon, ayaw pa rin pakampante ng dalawang lalaki. Maliban sa pagpapausok ng lumang gulong tuwing hapon, nagtanim din si Tata Teban ng mga kaktus sa tabi ng kawayang bakod. Mainam din kasi ang mga tinik noon na pantaboy sa mga aswang at ibang elemento. Kinakabahan ako. Isang buwan na lang kasi manganganak na ako. Huwag kang matakot. Nandito lang ako para sa inyo na magiging anak natin. Siya nga pala, linggo-linggo na daw pupunta rito yung kumadronang si Aling Tekya para masubaybayan niya ang pagbuntis mo. Alam mo, habang nandito tayo sa poder ni Tata Teban, para bang mga tunay na anak ang turing niya sa atin. Grabe ang pag-aalaga niya sa atin. Oo nga eh, na hindi man lang niya tinanong yung nakaraan natin. Buong puso niya tayong tinanggap dito. Ayan na si Tata Teban. Mukhang seryoso ang pinag-uusapan niyo ah. Tungkol po sa panganak ni Lani ang pinag-uusapan namin at pati na rin po yun sa inyo. Ano naman ang tungkol sa akin? Na maswerte po kami dahil parang tunay na anak po ang turing niyo sa amin dito. Tata Teban, huwag niyo po sanang mamasamain ang pagtatanong ko. Wala po ba kayong pamilya? Meron akong isang anak, pero kailangan siyang ilayo sa akin dahil nanganganib ang buhay niya. Ang ina naman niya, namatay sa panganganak sa kanya. Nasaan na po ang anak ninyo? Ang huling balita ko, inuwi siya ng kaibigan ko sa probinsya. Wala po ba kayong balak na hanapin siya? Naniniwala ako na mismong tadhana maglalapit sa amin kung talaga magkikita pa kami balang araw. May lungkot silang nahihimigan sa tono ng boses ng matandang lalaki. Hindi na ulit nagtanong pa si Lani. Samantalang si Dindo naman, napatitig na lamang sa mukha ni Tata Teban. Nang sumunod na araw, mag-isa lang si Lani. Kinailangan kasing sumama muna ni Dindo kay Tata Teban sa bukid. Ayaw sana ng matandang lalaki, ngunit nagpumilit si Dindo dahil hindi dumating ang kausap na maghahakot ng mga pananim. Nangako naman ang dalawa na babalik agad bago magtanghalian. At isa pa, inaasahan nila ang pagdating ng kumadronang si Aling Tekya. Dahil ilang linggo na lang ay manganganak na siya, naisipan niyang maglakad-lakad sa labas. Doon na rin niya hihintayin si Aling Tekya. Habang hinihintay nga si Aling Tekya, may tumawag sa kanya. Sa pag-aakalang yun na ang kumadrona, nakangiti siyang lumingon. Ngunit napalis din yun nang makilala ang matandang babae. Kumusta ka, Laiha? Pasensya na kung ngayon lang ako nakabalik ulit. Masyado kasi mahigpit ang mga bantay mo eh. Mabuti pa pong umalis na kayo bago pa dumating ang asawa ko at si Tata Teban. Ako ba? Gusto mo ko, Iha? Noon po yun, bago ko pa matuklasan ang totoo niyong pagkatao. Huwag kang maniwala sa mga sinasabi nila tungkol sa akin. Hindi niyo na po kailangan magpaliwanag. Umalis na lang po kayo. Akala ko pa naman iba ka sa kanila. Akala ko ikaw at ang anak mo ang pupuno sa aking pangungulila sa pagkawala ng anak ko. Pasensya na po, pero nagkamali lang ako noon ang sinabi. Huwag mong babawiin ang sinabi mo dahil hindi ko yung matatanggap. Kapag hindi pa kayo umalis, isasaboy ko ang asin na hawak ko sa inyo. Ha! Ibang klase ka rin babae. Pero gaya lang sinabi ko, hindi mo pwedeng bawiin ang sinabi mo! Ano pong binabalak ninyo? Kukunin ko ang anak mo kapalit ng namatay kong anak! Hindi! Hindi ako papayag sa gusto niyong mangyari! Hindi kayo magtatagumpay! Kailanman hindi pa ako nabibigo sa mga plano ko!
Tumatawa pa rin ang matandang babae nang dumating si Aling Tekya. Dumampot ng bato ang kumadrona at saka yun ipinukol kay Aling Kuronga. Napatigil naman sa pagtawa ang matandang babae at batalim na sinulyapan ng kumadrona. Muling dumampot ng bato ang kumadrona at akmang babotuhin muli si Aling Kuronga. Pero mabilis na itong nakatakbo. Nanginginig naman sa matinding takot si Lali. Agad siyang dinaluhan ng kumadrona at pinapasok sa loob. Ilang sandali lang, dumating na rin si Tata Teban at Lindo. Agad namang ikinuwento ni Aling Tekya ang nangyari. Ang aswang na yun! Sa tingin ko, lagi siyang nagmamanman sa atin. Alam niya kasi kung kailan wala akong kasama dito sa bahay. Mula ngayon, dito ka lang sa loob ng bahay. Tatlong linggo na lang manganganak ka na. Mabuti na yung mag-ingat tayo sa matandang yun. Kahit anong gawin niya, hindi siya makakapasok sa loob ng bakuran. Alam niyang may mga pangontra sa paligid. Maliban na lamang kung ikaw mismo ang lalabas. Natatakot pa rin ako. Huwag ka matakot. Hindi niya makukuha ang anak natin. Niyakap pa ng mahigpit ni Dindo ang asawa na nanginginig pa rin sa takot. Mula nga ng araw na galing sa kanila si Aling Kuronga, hindi na talaga lumabas pa ng bahay si Lani. Inabala na lamang niya ang sarili sa pag-aayos ng gamit ng kanyang magiging anak para hindi siya mainip. Hanggang dumating na ang oras ng kanyang panganganak. Maaga pa lamang, naroon na ang kumadron ng si Aling Tekya. Hindi na rin mapalagay si Dindo na hindi umalis sa tabi ng asawa. Si Tata Teba naman, nasa labas ng bahay. Bandang tanghali ay sumasakit na ang tiyan at balakang ni Lani. Nagpakulo na ng tubig si Aling Tekya at inayos niya na mga tela na gagamitin ni Lani sa panganganak. Inaabot na ng gabi, pero ayaw pa rin lumabas ang sanggol sa sinapupunan ni Lani. Halos maubos na ang lakas niya sa bawat pag-ire. Maghahating gabi na nang marinig ang palahaw ng iyak ng isang sanggol sa buong kabahayan. Binalot na ni Aling Tekya ang sanggol ng malinis sa tela. Napangiti naman si Dindo nang makitang babae ang sanggol nila. Ang anak natin. Malusog na sanggol ng babae ang anak natin. Talaga, gusto ko siya makita. Nililinisan lang siya ni Aling Tekya. Maya-maya lang itatabi na sa iyo ang anak natin. Huwag mong hayaan na makuha siya ni Aling Kurong. Huwag ka mag-alala, hindi niya makukuha ang anak natin. Kahit nangihina, nang itabi sa kanya ni Aling Tekya ang kanyang anak, nagawa pa niya yun hagkan sa noo. Bago unti-unting hinila ang kanyang kamalayan, hinaplos-haplos naman ni Dindo ang kanyang noo. Kinabukasan ng nagising si Lani, nasa tabi pa rin niya ang kanyang anak na natutulog. Si Dindo naman, nasa may upuan at mahimbing pa rin natutulog. Naramdaman marahil nito nagising na siya, kaya bigla itong naalimpungatan. Gising ka na pala. Sigurado nagugutom ka na. Teka lang ha, ikukuha kita ng pagkain. Napahaba yata ang tulog ko. Kailangan mo yun. Maraming nawala sa'yong lakas eh. Wala bang nangyari habang natutulog ako? Wala naman. Alam mo ba? Maghapon na nasa labas si Tata Teban para magbantay. Talaga? Ang bait talaga ni Tata Teban? Handa niya kayong protektahan, kahit buhay pa niya ang kapalit. Nasaan na pala siya ngayon? Umalis siya kanina bago ka nakaidlip. Sabi niya susundin niya rin si Aling Tekya. Dapat kasi kanina pa nandito yun eh. Nakakapagtaka nga, wala pa sila. Maya-maya lang siguro nandito na sila. Teka, ayan na pala si Tata Teban eh. Natatanong ko na papasok sa bakuran. Pero bakit kaya wala si Aling Tekya? Baka merong biglang paanakin ngayong araw. Baka nga. Sabay pa silang napatingin sa pagpasok ni Tata Teban. Bagsak ang balikat nito at hindi makatingin sa kanila. Nagkatingin pa sila mag-asawa
bago nagtanong si Dindo. Nasaan po si Aling Tegya? Huwag kayong mabibigla. Lalo ka na Lani, pero wala na si Aling Tegya. Oh, paano pong wala na? Patay na siya. Kanina natagpuan siya ng kanyang anak na wakwak ang tiyan at parang niluray na mabangis na hayop ang katawan. Sinong gagawa nun sa kanya? Kagagawa niyo ni Aling Kurong. Siguradong nagalit siya kay Aling Tekya nang ipagtanggol niya ako laban sa kanya. Ang halimaw na yun. Kailangan nating balaan ang mga taga-sityo laban sa kanya. Dito lang kayo. Napaiyak na ng tuluyan si Dani dahil sa matinding takot. Inalo at niyakap naman siya ni Dindo. Samantala, kinausap ni Tata Teba ng mga taga-sityo tungkol kay Aling Kuronga. Pinag-iingat din niya ang mga yun, lalo na ang mga buntis at mga bata. Nang gabing yun, hindi mapakali si Lani. Hindi niya rin inaalis ang paningin sa anak sa takot na baka bigla na lamang mawala ito. Magpahinga ka na habang tulog ang anak natin. Hindi rin kasi ako dalawin ng antok eh. Pilitin mo pa rin matulog. Baka mamaya ay mabinat ka. Naaawa rin kasi ako sa nangyari kay Aling Tekya. Nakukonsensya ako dahil alam kong kasalanan ko nangyari sa kanya. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Walang may gusto sa nangyari sa kanya. Umalis na lang kaya tayo sa lugar na ito. Ano? Yan ang huwag na huwag niyong gagawin. Mas lalo kayo mawawala ng proteksyon. Maging ang anak mo. Oras na lumayo kayo sa lugar na ito. Posible po ba na masundan pa rin kami ni Aling Kurong? Hindi pa man kayo nakakalabas ng sityo na ito. Tiyak na naabutan na kayo. Habang buhay na lang ba na nasa loob ng bayang mag-ina ko? Gumagawa na ako ng paraan. Hinahanap ko si Kurong. Alam ko po na magaling kayong albularyo. Pero mag-iingat pa rin po kayo. Tusong matandang yun. Ayoko pong mapahama kayo. Huwag ka mag-alala, iho. Walang masamang mangyayari sa akin. Batuli na lumipas ang dalawang linggo. Naging tahibik naman ang sityo. Maging si Lani ay nakakatulog na rin ng mahimbing sa gabi nang hindi nag-aalala na baka biglang sumulpot si Aling Kuronga at kunin ang anak niya. Minsan nasa bukit si Tata Teba na naiwan silang mag-anak sa bahay. Napansin ni Lani na namumula ang mukha ng anak. Nang salatin niya ang mukha, laking gulat niya dahil napakainit ng anak niya. Dindo? Oh, bakit? Ang anak natin, may lagnat. Ha? Sigurado ka? Oo, hawakan mo siya oh. Hindi ko nga. Oo nga, sobrang init niya. Pwede ka bang sumaglit sa bayan para bumili ng gamot niya? Pero wala kayong kasama rito. Mahalagang makabili ka ng gamot ng anak natin. Hindi naman ako lalabas ng bahay eh. Tsaka malapit na rin dumating si Tata Teban dito. Sige. Sandali lang ako ha. Kahit na anong mangyari, huwag kang lalabas ng bahay. Hintayin mo lang ako, okay? Oo. Basta, bilisan mo lang ha. Naging kainip-inip ang sandali para kay Lani habang naghihintay sa pagdating ng asawa. Halos bilangin na niya ang bawat segundo ng orasan. Hanggang na mga oras na yun, natutulog pa rin ang anak. Napapitnag pa siya nang marinig ang pagtawag ng asawa sa labas ng bahay. Bakit hindi ka pa pumapasok dito? Kailangan na natin mapainom ng gamot ang anak natin. Lumabas ka muna rito. Hindi kasi ako makapasok. Ha? Bakit hindi ka makapasok? Teka lang, lalabas ako. Pasensya ka na. Puntahan mo ako rito. Ano ba nangyari sa'yo? Bakit hindi ka pa... Ikaw? Ako nga, iha. Kumusta ka na? Yan na bang anak mo? Huwag kang lalapit sa akin. Tatawagin ko ang asawa ko at si Tata Teban. Walang tutulong sa'yo. Alam kong wala kayong kasama ngayon. Hindi mo makukuha ang anak ko. Diyan ka lang.
Hindi mo na mapipigilan pa ang pagkuha ko sa sanggol na yan! Paano ka nakapasok sa bakuran namin? May mga pangontrang inilagay si Tata Teban sa paligid! Dahil pinapasok mo ko, kaya nawala ang bisa ng mga pangontra! Hindi! Tulong! Tulungan niyo ako, mga kapitbahay! Mamamaos ka lang sa kakasigaw, pero walang makakarinig sa'yo! Maawa ka sa akin! Huwag mo kukunin ang anak ko! Isang putik pulbos ang hinipa ni Aling Kurong sa kanyang mukha. Bago pa siya matumba, ay nasalunan nito ang sanggol na mahimbing paring natutulog. Ngumiti pa ito nang makitang tuluyan na siyang nawala ng malay. Matulog ka muna ng mahimbing, Lani. Ako na lang munang bahala sa anak mo. Ituturing ko siyang tunay na anak. Habang sakay ng habal-habal, bigla na lamang lumakas ang kabog ng dibdib ni Dindo. Kaya kinausap niya ang driver na kung maaari bilisan ang pagpapatakbo. Sumunod naman ang driver. Pagdating sa harapan ng bahay, agad siya nagbayad at hindi na kinuha ang sukli. Gustuhin man niyang magbadali, hindi naman niya magawa dahil sa putol na labinte. Pagpasok niya sa bakuran, nakita niya kaagad ang asawa na walang malay. Niyugyug niya ang balikat nito, pero ayaw magising. Hinanap rin niya ang sanggol, pero hindi niya makita. Ilang sandali pa, dumating na rin si Tata Teban. Pinagmasdan ni Dindo ang tila natutulog lang na asawa. Iyak na ginamitan siya ng mahika ni Kurong para makatulog. Kailan po kaya siya magigising? Hindi ko masasagot ang tanong mong yan. Paano ang anak ko? Saan ko siya hahanapin? Ginagawa ko ng lahat ng paraan para malaman kung saan naroon si Kurong. Oras na may masamang nangyari sa anak ko. Ako mismo ang papatay sa kanya. Sana tinapos ko na sa noon pa. Wala sana tayong ganitong problema. Siya lang pong dapat sisihin. Isa siyang salot. Inabot na ng kinabukasan, pero hindi pa rin nagigising si Lani. Hindi rin tumitigil si Tata Teban sa paghahanap ng kinaroroonan ni Aling Kurong. Walang sandali na hindi umiiyak si Dindo habang hawak ang kamay ng asawa. Labis din ang kanyang pag-aalala sa anak nila. Dahil sa sobrang pag-iisip, bumagsak na ang kanyang katawan. Si Tata Teban naman ay hindi pa rin tumitigil sa paghahanap, maging ang mga taga-sityo. Kailangan siguro magpalamig muna tayo sa paghahanap sa anak mo. Oh, hindi po maaari. Habang tumatagal, nanganganib po ang buhay ng anak namin ni Lani. Tusong matandang yon. Alam niya kasing pinaghahanap natin siya. Kaya lalo siya nagtatago. Huwag ka mag-alala. May mga taga rito ang patuloy sa paghahanap sa kanya. Mas maigi yon para hindi niya matunugan na may naghahanap sa kanya. Gusto lang naman namin magbagong buhay. Bakit kailangan namin itong pagdaanan? Isa itong pagsubok na kailangan niyong malampasan. Kung mawawala rin lang ang mag-ina ko sa akin, mabuti pang sumunod na rin ako sa kanila. Hindi pa patay ang asawa mo. Natutulog lang siya. Huwag mong iparinig sa kanya ang kawalan ng pag-asa. Oo. Kakayanin ko po. Alang-alang sa mag-ina ko. Inabot na ng isang linggo na hindi pa rin nagigising si Lani. Ganoon na rin katagal na hinahanap nila ang kinaroroonan ng anak. Parang gusto nang mawalan ng pag-asa ni Dindo. Sinuliyapan niya ang mahimbing na pagtulog ng asawa. Sari-sari na ang pumapasok sa kanyang utak ng mga sandaling yun. Naabutan siya sa ganong ayos ni Tata Teban. Tumango naman si Dindo. Lumapit din siya sa asawa at nagpaalam dito. Ilang sandali pa, naghanda na siya sa pag-alis nila ni Tata Teban. Dindo, may nakakitang mga ngahoy kay Kurong sa kakahuyan. Doon marahil siya nagtatago kasamang anak niyo ni Lani. Talaga po? Punta na po natin.
ako na lang. Dumitong na lang at bantayin mo ang asawa mo. Nakikiusap po ako. Payagin niyo po ako sumama sa inyo. Kailangan pong mailigtas ang anak ko. Sige. Maghanda ka na. May kakausapin lang akong tao na magbabantay kay Lani. Kahit hirap sa paglalakad gamit ang tungkod, hindi yun naging hadlang para sumama siya kay Tata Tebana. May ilang oras din silang naglakad bago narating ang isang kubo. May naaninag siyang liwanag na nanggagaling sa gasera. Akmang lalapitan na niya ang kubo nang pigilan siya ni Tata Tebana. Huwag ka magpadalos-dalos iyo! Ano po bang hinihintay natin? Kailangan ko na pong iligtas ang anak namin ng asawa ko. Naiintindihan kita. Ako lang ang haharap sa kanya. Kukunin kong atensyon niya at saka mo iligtas ang anak mo. Sige po, mag-iingat po kayo. Umakbang na si Tata Teban palapit sa kubo. Habang si Dindo naman ay kumukuha lang ng tiyempo para pasukin ang kubo. Lumabas naman si Aling Kurong ng kubo. Matalim ang titig nito kay Tata Teban. Hanggang dito ba naman ay sinusundan mo ko? Ibalik mo nang sanggol na kinuha mo! Sino ka para sabihin yan? Hindi ko papayagan na kahit na sino na kunin sa akin ang sanggol! Mula nang mahawakan ko ang sanggol na yon, anak ko na siya! Nahihibang ka na nga! Wala na akong pakialam kung yan ang tingin mo sa akin! Ngayon, tatapusin na kita para wala nang sino man ang maglalakas ng loob na kalabanin ako! Nagpalit ng anyo si Aling Kurong. Naging isa itong malaking itim na baboy na may dalawang pangil sa bibig. Namumula ang mga mata nito habang nakatitig kay Tata Teban. Inilabas naman ni Tata Teban ang kanyang itak. Mahigpit niya yung hinawakan habang naghahanda sa pag-atake ng aswang na si Aling Kurong. Si Dindo naman ay dahan-dahang lumapit sa kubo at pumasok. Nadatnan niya sa kuna na gawa sa kahoy ang kanyang anak. Gising yun at naglalaro. Hindi na napigilan pa ni Dindo na mapaluha nang makita ang anak. Agad niyang kinarga ang anak at pinupog ng halik. Sa labas, matindi naman ang laban na nagaganap. Dahil sa matinding galit na nararamdaman, nagawang gapiin ni Aling Kurong ang matandang albularyo. Tumilapon ang itak na hawak nito sa malayo. Nagawa rin ni Aling Kurong na suwagin ang tagiliran nito. Nang akmang kaagatin na nito ang leeg ni Tata Teban, bigla itong nakarinig ng napak na sanga ng puno. Paglingon niya, naroon sa labas ng pinto ng kubo si Dindo, karga ang sanggol. Mabilis na sumugod sa kanya si Aling Kurong. Natumba si Dindo at nabitiwan ang sanggol. Mabuti na lamang sa damuhan nito bumagsak at makapal rin ang tela na nakabalot dito kaya hindi ito nasaktan. Muling sinugod ni Aling Kurong si Dindo. Tinamaan ito sa isang paa. Napahiyaw na lang sa sakit si Dindo. Kinagat pa siya nito sa braso. Ako ang harapin mo, halimaw ka! Huwag ang anak ko! Pinulot ni Tata Teban ang itak niya sa lupa at saka ubod ng lakas na tinaga sa may bandang batok ang malaking itim na baboy. Pumulandit mula roon ang maitim nitong dugo. Nagpaikot-ikot pa yun bago nabuwal sa lupa. Tinulungan naman niyang makatayo si Dindo habang nasa braso nito ang sanggol. Nakarinig sila ng paparating ng mga yabag at sa di kalayuan ay ang liwanag ng mga sudok. Papunta na sa lugar na yun ang mga taga-sityo. Nasa di kalayuan sina Tata Teban at Dindo. Habang pinapanood nila ang pagsunog ng mga taga-sityo sa kubo at katawan ni Aling Kurong. Tata Teban, narinig ko pong tinawag niyo akong anak. Ano pong ibig sabihin nun? Totoong anak kita, Dindo. Kaibigan kong matalik ang taong nagpalaki sa'yo. Pero
Paano po kayo nakakatiyak? Dahil sa balat sa likod mo. Tingnan mong balat ko sa aking likod. Pareho ng laki, kulay at hugis. Oo nga po. Pero sabi ng ama-amahan ko, posible daw napatay na ang totoong ama ko. Nung gabing yon, ipinatakas na kita sa kaibigan ko. Hindi na rin kasi ako noon nakakasiguro na makakaligtas pa ako. Pero isang himala ang nangyari. Nang gumaling ako sa mga sugat na natamu ko, hinanap ko kayo sa bahay ng ama-amahan mo. Pero sabi ng kapitbahay niya, kaalis yun lang at walang nakakaalam kung saan kayo pupunta. Siguro iniisip ng kaibigan ko na patay na ako, kaya isinama ka na lang niya. Naging mabuti po siyang ama sa akin. Kaya lang po nung high school ako, namatay siya sa isang sakit. Doon po nag-umpisa na mapariwara ako. Ngayon na magkasama na tayo, hindi na ako papayag na mapariwara ka pa. Kaya nga po kami bumalik dito eh. Dahil dito namin nais magbagong buhay. Itay. Anak ko, salamat at nagkita muli tayo. Dininig ng Diyos sa panalangin ko sa kanya na bago ako mawala sa mundong ito, ay magkita muna tayo. Umuwing masaya ang mag-ama. Pagdating nila sa bahay, naghihintay na sa kanila si Lani. Sinalubong sila nito sa labas ng bahay. Salamat at ligtas kayong nakabalik. Ang anak ko. Hindi na tayo guguluhin pali Aling Kurong. Wala na siya. Hindi ko hangad ang kamatayan ng iba, pero mas mapapanatag na tayong wala na siya. Ah, siya nga pala. May gusto kong ipakilala sa iyo. Si Tata Teban, ang tunay kong ama. Ha? Tatay mo si Tata Teban? Oo, iha. Kaya sana, Itay na ang itawag niyo sa akin simula ngayon. Opo, Itay. Wala nang maihiling pa ang mag-asawa. Nakapagbagong buhay sila sa lugar na tanggap sila. At natagpuan pa nila ang tunay na ama ni Dindo. Makalipas ang isang buwan, pinabinyagan na nila ang nag-iisa nilang anak na pinangalanan nilang Roxana. Mula nang mawala si Aling Kurong, naging tahimik na ang buong sitio. Itinago na rin ni Tata Teban ang kanyang itak na siyang ginagabit niya sa pagpaslang sa mga aswang. Batid niya kasi matagal na panahon na magiging tahimik ang kanilang sitio laban sa mga alagad ng dilim. Sa paglipas ng mga taon, naging masaya at tahimik na namuhay ang pamilya ni Dindo. Wakas.